gas daw compose ni siya o mga different products. Una, pinaka-number 1, waslo. So, anong waslo? Arlo. Ano ba kinahanglan tao? Printer. Tungkol kaya saan niya pagkamimbros doon gano'n na atari, dumukok doon. Toyo. At pagkamimbros doon gano'n kinigamang more of iba. Sa kaya tumukok itong pinabukit, itong pamilya. Kamilos binusan ang kagasto. Ano yung sulat? Kung sa may connection, ano sulat? Sa ikatulong, okay, binusan ang kagasto. Wala rato sila kabuklima pa dito. Dito mo po ni Darito. Pag-iwan sa kuhani. Atindan. Si Sir, wapon mo ingon ako ganyan pag-abo. Sa atong gahapon, wapon mo ingon ako nga nahirapon. Ay, oo. Ay. Umiingon ka, Sir. Kaya mo sayo na kung may ganyan niya. Pag-abot, wala. Pag-abot sila kay... Ikaw gali di ay ito kahapon itong mamitsa eh. Wala may kabalo. Abi na kung na-inform ni mamitsa itong ka. Wala. Wala po. Amahan kay nuhani at sabihan to kay asa man mo kay balo. Pero nahani. Sayo man niya wala man mi nakakuan hani attendance. Yeah. Magabi ba? Example sa cellphone. Bantayan ninyo ang percent sa cellphone. Example ko 5% na lang. Alam po sige sa Kuan ko anak na ko galing mo balay. Ganito 4 bars. Ko galing mo balay mo. 3 bars 25%. Example 2 bars. Ikaw na po di sir. Sir. 50% na lang. Ikaw na po di rin. Kamo yung control. Kung ba nasulat, wala sa battery indicator. Kung ka nakabalo nga lupa na, nagmalong na. So, ato ang solar is nasa battery indicator. O na atay radyo. Kung saan ay gamit sa radyo? Kung saan pinagkaitan natin sa radyo? Balita. Para na delivery ng trabaho. Ay, ilang pa. Pinagawas na. Ibang bangkot mo anak. Why not? Gusto kaya ito ang solar? Solar ang radyo. Siya. Basta kaya nakaluog mo. Kapag ito lang. Tulog ka suga. Makacharge cellphone. Makaradyo. Natay smart fan. Sa 8,500 ito ang palimalay mo kagabi. Balik kita sa cellphone dahil 13,000 kapit. Yan, kailan ka po makagamit sa cellphone? Tara. Ano ang pa? Yatin ka sa tek. Ikaw po. Ulong ko yan na. Tapat ni Kati. Tapat ni Kati. Ayaw din mo tayo. Ako mo i-skip na subscribe. Hindi mo makasalitan na.
Oo na siyang tibihan. Oo, yung dalagang 11,000. Apil na ng TV o kapit ka ng solar. 11,700. Oh, 1 year. Tulang naman gamito nito. Solar lang. Pag burn out, magkapag-TV ka. Magkapastan ka. Silingan ako sa kanila. Ano ara sir, ma'am, kay magbalay ko mupuntahan natin. Kalas ka rin. Magbalay. Sa Amerika, wala na magbalay. May naibalay uglon. House loan. Naamangkot? Housing loan. Housing loan. Housing loan ba? Mag-loan ka, housing loan naman. Kaya kung balay lang na. Sige na kayo. Ano na ba pa-impas? Kasi ako sa impas. Balo din bayad araw. Amo sa impas ma'am. I-live sir, i-live sir. Sir. Live sir, live. Ikaw ba? Live. Ano naman? Ikaw ba? Live din. Sir, yung ilabay sir, yatang naman alam mo eh. Kusikan man. Oo, tatlo kalabay buwan. Kus ka labay sir, katatlo daw. Exhibition gina eh. Ikaw bakit? Ayaw, sige, kontak na yan. Ayaw, ibunda ko sa Okay. Magamay-gamay na niya siya. 64 ang weekly sa 1 year. Sa 64, mahal pa. Kas ade, kaya sa mga natin sa example, tinong adlaw, wala init, ka landog, ka ulan. Para pagkagabi ko mag-burnout, ano isuga? 2,300, 1 year warranty, 5 years warranty ang money. Lifestyle, yan sa bigyan. Example, sinakatokig yan, lupa, nagpaayo ka. Ang palit ko lang ito is battery na lang, para mo biyaran sa sarili. Okay, so ano siya ay makagamit ninyo. Yung sir niyo, cellphone. Yung sir cellphone. Ang gas, delikado na. Kasi siya wala gas to, hindi pa delikado. Okay, 64 weekly in 1 year. Pila yung utang weekly, example 300, natin siya 360. So wala Wala na. so kanya siya lang itawag din sa satlang flashlight Ay, ang gusto ko yung mahmot. Ikaw magpito ko sa ulo. Ikaw magpito. pagkalagala Dali. gas totally Sa evolution na yung mahmot ko. Namoy savings na pwede na yung withdraw. Palit na. oh Tinoon, Margot. Ma'am, magkano saving, ma'am? Ah, ICF, ma'am, pwede. Ay, pwede na ba sa ICF? pwede yan!